Yan, DeLonghi 3531. Bigyan natin guys ng review how to use. Yan, ganyan siya. Ito ang kanyang portafilter. Yes. Una natin gagawin, yan, andyan sa gilid yung ano niya, yung on off. Tapos light indicator, hintayin natin na umilaw yung green. Yan guys, oh. Ito yung light indicator na ready to use na siya. Pero bago natin gamitin, syempre, first time natin gagamitin, ipa-plug muna natin yung tubig. Yan, ayan, oh. Yan, oh. Okay. Then, gagawin na natin ang routine natin. Yan, nag-grind na tayo ng hazelnut. Lalagyan natin sa portafilter. Yan. Siyempre, konting tak-tak. That's it. Kalinisin nyo guys yung yung labi ng ng portafilter para hindi madumihan yung machine. And you're good to go. Ayan na. Ayan guys, malapit na siya. Kita nyo naman, di ba? Kita nyo yung kanyang krema. Ayan na si Babaw. Ayan na, hanggang 40. Gawin natin hanggang 40. Then, that's it. And then, maglalagay na tayo ng gatas ng fresh milk para sa ating latte. Yan natin. Siyempre, gagamit tayo ng wand. Itatabi mo natin yung kape natin. Then, tatanggalin natin ang portafilter. Siyempre, siguraduhin nyo na lagyan nyo ng sahod guys ha. Lagyan nyo ng sahod tong ilalim. Para, kasi may tutulong, may magdidrip na tubig. Then, siselect natin sa steam. Yan, dito. Same lang nung isa kanina. Hintayin din natin uli yung light indicator na ready. Okay? Na, magpo-prod na tayo ng milk. Pero, papasingayin muna natin para siguradong solid yung paggawa natin ng foam. Ipopositioning muna natin yung selector na yan. May selector sa taas para sa hot milk. Ayan. Ito guys, oh. Ayan. Sa hot milk tayo muna. At huwag natin igagalaw tong pitcher para hindi magkaroon ng makapal na bula. Then, pag mainit na yung milk, isi-switch natin sa cappuccino mode para magkaroon ng foam. Ayan na siya. Nagpo-foam na siya. Ayan. That's it. Ayan. Huwag kakalimutan i-off. Then, and always clean para malinis yung nozzle. Then, plug it again para lumabas yung tubig at saka yung air na na-trap sa boiler. Ayan. Okay. Balito na guys, gagawa na tayo. Kasama natin ang ating magaling na barista. Ayan. Yan ang ating espresso. Kailangan natin ng panghalo. Then, ang ating milk. Yan yung pinainit natin kanina. Ayun. Ang kanyang design. Cotton candy. Very good. Aha.